Pag nalilito kayo paano gumamit or bumili ng ticket sa vending machine, papakita ko lang sa inyo real quick. For example, pupunta kayo ng Shimoku Kitazawa at Odakyu Line lang yung available. So, di yung magagamit yung JR Pass nyo or Tokyo Metro Pass. Ang una yung gagawin ay tumingin kung magkano ba yung magiging pamasahe sa destination nyo. Nakikita nyo yan dito sa taas. Okay? Tapos, pupunta kayo dito sa may tickets. Yan. Then, pipindutin nyo, English. Tapos, kung ilang tao kayo, 2. Ticket. For example, palagay dito is Shinjuku 160 yen. Siyempre, pipindutin mo yung 160. Ganun lang kadali, di ba? Dito nyo lang ilalagay pang bayad nyo. Either may i-scan kayong QR, coins, bills. Lalabas dyan yung mismong ticket. So, ganyan yung magiging tsura ng ticket. 160 yen. Going kami to Shinjuku. Then, isusuksok nyo lang dito. Ayan, no? Diyan, higupin yan. Oh. Diba? Ganyan kadali. Yan. Ayan o, nagkaroon na siya ng butas pag gamit na. After nun, syempre hanapin nyo yung platform mismo ng inyong sasakyan. So may mga information naman dito, like this. Yan o, makikita nyo, may mga English din sila guys. For example, ito kami o, yan o, Shinjuku, kahit ano yung kunin namin dyan sa tatlong yan o. Sa platform 242 kami, 335, 339, 344, nakakapunta kami sa aming destination. Let's go na kasi 335 yung train na mabilis. Go, go, go! So, dito tayo. Platform 2, sa baba pa tayo. Let's go! Kung malilate ka na, maglakad ka na, di ba? Ganon. Yan, nakita nyo naman, to Shinjuku. Diyan, hintayin nyo. 2. So, yung unang lalabas doon, yun yung next nyang tren. Kung pwede, T44 kayo, edi sa susunod na tren kayo. If meron kayong QR ng Tokyo Metro Pass, ayan, dito nyo kukunin yung ticket. Hanapin nyo yung gantong counter. Ayan, may mga ganyan sa bawat station, subway station. Okay? Ticket in! Yay! Itong nasa kanan ko mga koilako, napakalat-kalat all throughout Japan. Pero usually makikita nyo sila sa mga stations like JR or mga subway station. Depende. For example, sa Osaka, meron din yan. So dahil yung flight namin is mga alas 8 pa and the check-in is 10 AM, itong mga gamit namin na ilalagay muna namin dito para makagalap pa kami freely sa Akihabara, which is our last destination on this trip. So step number 1, hanapin nyo wala pang mga pula. Then, i-push nyo. Example ito. So, ito yung babayaran. Magsasalita yung nasa counter. Then, after that, pindutin yung English. Please put the baggage in the box. Tapos, then, push the door to close. Ilagay natin yung bagahe dito. After that, push. Please start checking procedures. Following the instruction on the screen. Click nyo lang confirm. Then cash. Tapos ito yung kung magkano yung babayaran natin. So, nandito yung mga bayaran, no? Sa 1,000 or 500 yen. Buksan nyo lang to. Lagay nyo to 1,000. Then, lalabas dito yung sukli. To take out your baggage. Please be sure to take the receipt. Tapos nasa resibo, yung code. Okay, nandyan po. So, yun lang. Ganun kadali. Simple lang, di ba? So, ito na. Last na talaga. Kukunin na namin yung bagay dito sa Coin Locker. Ito na yung huling procedure ng ating Coin Locker adventure. So, yung passcode nandito sa resibo. Ulitin natin, English. Tapos, taking out. Ayan. So, ilalagay natin yung PIN natin. Confirm. Please take out your baggage from the box with the lamp flashing. Thank you for using. Ayun, so yun na siya, bukas na. Uy, nandun pa rin. Yehey! Kukunin na natin. Ganun kadali.